supply sa inyo. Ah, So, gusto namin na kung pwedeng magkaroon tayo ng parang open avenue. Mabuksan ang pinto ninyo na kami makapag-supply sa inyo ayon sa tamang proseso ng pagnenegosyo. Di ba? Meron naman tayong mga standard pricing, kung paano, etc. Para kami magawa namin yung doon sa production side. Doon kami makapag-focus. Kasi kung hindi sa production side, paano kikita yung aming mga kababayan? Opo. So, kaya kami pumasyala dito sa inyo. Pinanggit ko nga po yun kay ma'am. Hmm. Sabi nga po ni Ma'am Irene, kung may mga product daw, pwede naman po yung, kung gusto niya para makarating kay GS, papadala po natin dito ng Okay. product na. Tapos pag may shipment po kami, pwede po Sasabay. natin siyang isabay para makita. To US ito. Lahat ng shipment sa US? Opo. Okay. So, all Asian and Filipino foods, Opo. di nga dala niyo doon sa paano? How many days yan shipping that time punta doon? Every week po kami may mga. Meron kayong air? Meron kayong sea? 20 lang. Sea kayo lang. So, walang air. Okay. So, pag may sea, mga every week meron kayong Meron shipment. po kami every week. And this shipment, I suppose, is, does it take about a month? Mga 2 months na po pinakamatagal. Pinakamadali naman. Nagdidepend po kasi kami sa ginagamit natin. I see. Normally, mga ilang buwan? Mga 28 days na. Oh, I see. 28 days. Depende po. Kasi, the reason why I asked that is because of yung mga produkto natin, Ben. Kung ano yung appropriate na produkto na pwede namin may supply. Una, gusto namin makita muna yung traditional na mga binibili ninyo na baka pwede kaming pumasok doon sa traditional na yon o kaya naman pwede naming palaguin ang pagtatanim at ang padami ng pagtatanim para makasupply kami sa inyo. Ito yun sa areas na gusto namin explore. At least yun, given na yung mga unknowns na mga, sa amin unknown, sa inyo known na. So, para bang bubuksan niya lang yung pinto na, ito yung aming binibili parate, ito yung aming presyo, tingnan nyo kung pwede kayo, may negosyo tayo. Di ba? Ganun lang. Dapat po pala, pag si Ma'am Irene, yung sabi. Sino si Irene? Siya po yung yung manager po. Dito. Tapos Hindi naka-base dito. Nasa-sign up kasi siya ngayon. Pero dito rin. Opo, bali siya po yung nagpapari. Okay. Kaya lang po nasa akin. May Office din po siya sign up. May office sa Kainta. Pwede makuha namin yung address. Ay, sabihin ko po kasi... Of course. Oh. Ayaw po. Kasi kasi bahay po niya yun. Oh, okay. Okay. That's alright. Lahat po ng transaction niya dito lang na. Okay. Kasi nung nandun kami sa meeting kay Mr. Kim, na-explain na niya sa amin yung how. Pero yung question was, sabi niya, bisitahin nga itong lugar nyo para malaman nyo how we prepare yung packaging, yung mga ganito. Yes. Tulad niyang ini-impake nyo. But, ano na po yan, sir? Pag dumadating na po dito yan, talaga naka-ready na. Bumibili po kami sa mga kumpanya. So, box na yun. Opo, naka-ready na. Yung pag inano na po siya ng talagang expert na yun. May mga papeles po na katunayan na padala natin yung product ko doon, walang problema, may mga paper, yeah. Yun ang gustong malaman namin na sinasabi ni Mr. Kim, na bumisita muna dito. Yung mga pagre-register naman po, may product po kayo. Yeah. Unang muna, i-register nyo muna yung kumpanya nyo by internet. Yeah. Okay. Meron na kami. Okay. Meron na po. Tapos yung mga product nyo, di ba makailangan yung mga Nutripack. Yes. Tapos yung, kung sa mga milk naman, kung ang product nyo may milk na sangkap, kailangan po Kung may milk involved. madalas kung mayroon. Okay. Let's go to the details now. Kasi ang mga produkto more or less na madiderive din sa amin, medyo raw pa. That means raw vegetables, mga farm products. Farm products. Ano po ba yung gusto nyo gamitin? Kasi meron po kasi si Mr. Kim na parang sa container na po. Prefer
Preferably siguro kasi perishable yung... Try lang po kami dito. Drive kayo. Okay. Pwede rin siguro padaanin sa drying process. Yun ang gusto namin malaman. Paano